Apektado po ang 6 naman na bayan sa Pangasinan ng power interruption sa darating po na Sabado, March 29. Ayon po sa inilabas na detalye ng electric provider, apektado po ang buong bayan ng Bugalyon, Lingayen at Binmaley mula po alas 6 ng umaga hanggang alas 6:30 ng umaga. At meron din po alas 4:30 ng hapon hanggang alas 5 ng hapon. Mula naman alas 6 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, makakaranas po ng power interruption ng buong bayan ng Aguilar, mga Taram at ilang bahagi ng Urbistondo, partikular na ang poblasyon Malibong, Malayo, Sawata, Dalagiring, Angatel, Rial, Malayo, Kamambugan, Baog, Piswak, Galarin, Salavante, Bayawas, Gateb at barangay din ng Bugalyon tulad ng poblasyon sa Lumagi Norte, Sur at Umanday East, Umanday West, Balawen, Kayanga, Kabayawasan, Hacienda, Portik, Lagit Sentro at Padilla at San Francisco at kasama na ang Salingkawit. Ang dahilan naman nun ito ay mayroong kinakailangang ayusin upang mapanatili ang maayos na daloy ng kuryente. Humingi naman ng paumanhin ng nasabing mga electric provider at sinabing sisikaping mas mapadali ang pagsasaayos ng mga linya. IFM News. IFM News. IFM News.